sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:10 na ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plumb & Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. Headline. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, Mayor Belen Fernandez nananawagan ng suporta sa measles rubella immunization activity. Headlines News Blast. Bulinaw Tourism nagsasagawa ng survey para sa mas matatag na industriya ng turismo. Headlines News Blast. Dole Region 1 muling nagpatibay ng suporta sa TESDA Regional Skills Olympics 2026. News Blast. Mapandan LGU nag-aalok ng 10% discount sa slots ng Cemetery Extension 2. Headlines News Blast. At binalunan na matagumpay na nagdaos ng Buntis Congress at Gandang Buntis 2026. Headlines News Blast. Burgos nakatanggap ng ikatlong Palga Excellent Award para sa mahusay na fiscal management. Headlines News Blast. PIDEA Pangasinan nagsagawa ng tape lecture at validation ng drug-cleared barangay sa San Fabian. Headlines News Blast. DTI Region 1 nakipagtulungan sa DA sa market inspection para sa EO 118. Headlines News Blast. Lingayen Public Library naging venue ng airtip campaign laban sa illegal recruitment at trafficking. Headlines News Blast. Sa atin namang mga national news, PBBM pinangaralan ang Senado. Get back to work. Headlines News Blast. Kahalagaan naman ng edukasyon, binigyang diin ni BP Sara Duterte at BBM walang nagawa kaya walang dapat babaguhin, ayon yan kay BP Sara Duterte. Headlines News Blast. BIFAR na naglatag ng mga hakbang kontra pinsala ng El Nino sa fisheries sector. Headlines News Blast. At pagpapatalisik naman kay Kiko Barsaga sa Kamara, kalabisan at hindi makatarungan, ayon yan sa isang abogado. Headlines News Blast. Peace deal naman ng US at Iran, di tiyak, ayon yan kay President Trump. Headlines News Blast. From the Pilipinas, 5 arbo sa Zambales, tininuan ng Climate Smart Rice Technology. Headlines News Blast. Sa ating sports news, Alex Ayala muling makakarap si Alina Caraiba sa Birmingham Classic. At pinakamahusay na women's 3x3 teams sa sabak sa Cebu Hustle.
Sa atin namang showbiz news, Bad Bunny sasabak sa dubbing bilang and pizza with sunglasses sa Toy Story 5. At boses naman sa likod ng A Whole New World at Beauty and the Beast na si Peebo Bryson pumanaw na sa edad na 75. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-4 sa buwan ng Hunyo taong 2026. At ako po yung magiging tagapagbalita ka-partner John Belgas. Huwag niyo pong kalimutan mga ka-partners na i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa buwan mano nating mga balita, DZRD Sunshine Radio Report! Mayor Belen Fernandez nananawagan ng suporta sa measles rubella immunization activity. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni ka-partner Sheila Balog. Nananawagan si Dagupan City Mayor Belen Fernandez ng suporta sa mga magulang at tagapag-alaga para sa measles rubella supplemental immunization activity na layong maprotektahan ang mga bata laban sa mga sakit na maaring maiwasan sa pamamagitan ng bakuna. Binigyang din ng alkalde na mahalaga ang pagbabakuna upang matiyak na ang mga kabataan ay ligtas, malusog at protektado kasabay ng pananawagan na dalhin ang mga kwalipikadong bata sa mga vaccination sites. Sunshine News Blast. Every vaccinated child helps protect not only one family, but the entire community. To all parents, guardians, I encourage you to participate in the very special vaccination program against measles and rubella. Protecting our children starts with one simple step: vaccination. Sama-sama natin panatilihin ligtas, malusog at protektado ang bawat batang nagupit. Ayon sa pamalang lungsod, ang measles rubella supplemental immunization activity ay bahagi ng mas malawak na kampanya para sa mas matibay na pamilya at komunidad sa pamamagitan ng ligtas at epektibong pagbabakuna. Dagdag pa ni Mayor Fernandez, ang pagbabakuna ay susi sa pagbibigay ng mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat bata at sa pagpapatatag ng kalusugan ng buong Dagupan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report! Sa pambalita, Bulinaw Tourism nagsasagawa ng survey para sa mas matatag na industriya ng turismo. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni ka-partner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, isinasagawa ng Bulinaw Tourism Office Tourism Standards and Regulations, Division and Accommodations Capacity Survey, updating of the tourism supply inventory upang matiyak ang tama at napapanahong datos sa turismo ng bayan. Layunin ng aktibidad na palakasin ang planning, development at management ng turismo sa pamamagitan ng pagkalap ng mahalagang impormasyon mula sa mga establisimento at stakeholders. Ayon sa opisina, ang pagkakaroon ng maayos na datos ay susi na sa mas epektibong pagplaplano at pagpapatupad ng mga programa para sa turismo. Nagpahayag ng pasasalamat ang Bulinaw Tourism sa suporta ng mga stakeholders at binigyan diin na ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsisikap na gawing mas sustainable at competitive ang industriya ng turismo sa Bulinaw. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat ka-partner Lerna sa balitang yan. Samantala, muling pinagtibay ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 o DOLE RO1 ang suporta nito sa technical vocational skills o vocational education and skills development sa pagbubukas ng TESDA Region 1
Regional Skills Olympics o RSO 2026. Noong Hunyo 2 sa SMCD La Union, ipinarating ni Director 4 Honorina Dayan Baga ang mensahe ni Regional Director Exigal Ronnie Guzman na nagpuri sa TESDA Region 1 sa pagsasagawa ng taunang kompetisyon na nagiging plataforma ng kabataan upang maipakita ang husay, inobasyon at industry-relevant skills. Ayon pa kay Guzman, ang skills development at lifelong learning ay nagbibigay lakas sa kabataan upang mas maging competitive at handa sa mabilis na pagbabago ng labor market. Ang mga panalo sa rehiyon ay uusad sa National Skills Olympics at maaring magrepresenta sa Pilipinas sa international kompetisyon. Tampok sa 3 araw na paligsahan mula Hunyo 2 hanggang 4, ang 36 na kalahok mula sa Region 1 na magtatagisan sa 15 skill areas, kabilang na ang automobile technology, bakery, beauty therapy, carpentry, cooking, electrical installation, fashion technology, floristry, graphic design technology, hairdressing, hotel reception, landscape gardening, restaurant service at wall and floor tiling at welding. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Mapandan LGU nag-aalok ng 10% discount sa slots ng Cemetery Extension 2. Nagbabalik sa report, ka-partner Lerna Hernandez. Nag-anunsyo ang lokal na pamahalaan ng Mapandan ng 10% discount sa piling slots ng Mapandan Cemetery Extension 2 na maaaring i-avail hanggang November 30, 2026. Layunin ng programa na matulungan ng mga residente na makapaglaan ng maayos at desenteng himlayan para sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa mas abot kayang halaga. Para sa mga nais mag-avail, maaaring makipag-ugnayan sa Municipal Treasury Office mula Lunes hanggang Huwebes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang alamin ang proseso at karagdagang impormasyon. Hinihikayat ng LGU ang mga mamamayan na samantalahin ang pagkakataon bago ang itinakdang deadline upang makakuha ng diskwento. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, binalunan na matagumpay na nagdaos ng Buntis Congress at Gandang Buntis 2026. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Vian Vergabinya. Matagumpay na isinagawa ng Municipality of Binalonan ang Binalonan Buntis Congress at Gandang Buntis 2026 sa Ramon J. Gico Senior Sports and Civic Center sa pangunguna ng Municipal Health Office at Rural Health Unit. Dinaluhan ng mga inaasahang aktibidad na nagbibigay diin sa maternal health at wellness kasabay ng mga talakayan at programang nagtataguyod ng kalusugan at empowerment ng kababaihan. Tampok din ang Gandang Buntis competition na kumilala sa kagandahan, kumpiyansa at inspiradong kwento ng mga kalahok na ina. Nagpahayag ng pasasalamat ang LGU sa mga healthcare workers, organizers at partners na naging bahagi ng makabuluhang programa na layong magpatuloy sa pagtataguyod ng malusog na pamilya at mas patibay na komunidad sa Binalonan. Para sa Diyos sa Pilipinas Kumhat, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, Burgos nakatanggap naman ng ikatlong Palga Excellent Award para sa mahusay na fiscal management. Nagbabalik sa report ka-partner Sheila Balog. Muling nakamit ng Municipality of Burgos, Pangasinan sa pamumuno ni Mayor Jester Alan Valenzuela ang Palga Excellence Award na ginanap sa 21st Annual National Conference ng Philippine Association of Local Government Accountants sa Dapitan City. Ang parangal ay binibigay sa mga LGU na nakatanggap ng Commission on Audit
unmodified opinion sa kanilang financial statements. Ang pinakamataas na audit opinion na sumasailalim sa kompletong pagsunod sa pamantayan ng pamahalaan sa accounting. Tinanggap ni Municipal Accountant Winnie Bungar ang parangal at pinipresenta ito kay Mayor Valenzuela noong Hunyo 1, kasama ang mga naunang Falga Awards ng bayan. Una nakatanggap ng pagkilala ang Burgos noong 2021 at muling nakatanggap noong 2022, habang ang pinakbawang award ay batay sa CY 2024 financial statements. Ang sunod-sunod na tagumpay ay patunay na matatag na fiscal discipline, transparency at accountability ng lokal na pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat ka-partner Sheila sa balitang yan. Karagdagan pa sa ating mga balita, isinagawa naman ng PDEA Pangasinan Provincial Office ang Drug Abuse Prevention and Education lecture at on-site validation ng drug clear barangays noong Hunyo 3 sa Divinesia Sports and Civic Center sa San Fabian, Pangasinan. Pinaunahan ni IA3 Darnel Bacate, Assistant Provincial Officer kasama ang Provincial BDCOS at PACI Officer sa ilalim ng pangangasiwa ni IA5 Dexter Asayco, Provincial Officer. Tinilakay sa lecture ang mahalagang probisyon ng RA 9165, Drug Identification and Classification at ang ALAB Program. Kasabay nito, isinagawa ang validation at assessment ng BADAC folders mula sa 34 na barangay upang matiyak ang pagsunod sa pamantayan at mapalakas ang implementasyon ng mga anti-illegal drug initiatives. Dumalo sa aktibidad ang mga opisyal kabilang na sina Dr. Orlando Imbuedo na kumatawan kay Mayor David Agbayani, Liga President, Police Lieutenant Colonel Danilo Perez, Chief of Police, MLGOO Marisol Inakay, at ang mga BADAC chairpersons at mga secretaries ng 34 na barangay ng San Fabian. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, DTI Region 1 nakipagtulungan sa DA sa market inspection para sa EO 118. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni ka-partner Sonny Flo. Nakipagtulungan ang Department of Trade and Industry o DTI Region 1 sa Department of Agriculture o DA sa isinagawang market inspection sa Bawang Public Market, La Union upang tiyakin ang pagsunod sa Executive Order number 118. Ang EO 118 ay nagtatakda ng 50 pesos kada kilo na price selling para sa imported premium rice o 5% broken. Layunin ang inspeksyon na masiguro ang mahigpit na pagpapatupad nito at mapanatili ang abot-kayang presyo ng bigas para sa publiko. Kasama sa operasyon ang National Food Authority o NFA, Bureau of Plant Industry o BPI at Philippine National Police o PNP upang masiguro ang retail compliance at maiwasan ang price manipulation. Binigyan diin ng DTI Region 1 ang patuloy na suporta nito sa consumer welfare at pakikipagtulungan sa iba pang ahensya para sa mas matatag na presyo ng pangunahing bilihin at proteksyon ng kapangyarihan bumili ng mamamayan. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flo, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Muling detalye ng ating mga regional news sa Lingayen Public Library. Naging venue ng AirTip campaign laban sa illegal recruitment at trafficking. Ang nagbabalik sa report, ka-partner Vian Vergabinya. Isinagawa sa Lingayen Municipal Public Library ang Anti-Illegal Recruitment and Trafficking in Persons campaign na nagbigay ng mahahalagang kaalaman sa mga kalahok hinggil sa ligtas sa migration at proteksyon ng mga manggagawa. Dumalo sa programa si Municipal Administrator Laida Proquinto na kumatawan kay Mayor Josefina Iday Casanieda at Vice Mayor J. Mark Kevin Crisostomo na nagbigay ng mensahe ukol sa kahalagahan ng community vigilance. Nagpahayag din ng suporta si Municipal Councilor Norman Doroteo, Chairperson ng Committee on Labor and Employment.
Tinalakay sa sesyon ang mga updates mula sa Pangasinan Migration and Development Council OWA programs at mga inisyatiba laban sa illegal recruitment at trafficking upang mapalakasin ang kaalaman at proteksyon ng mga mamamayan. Nagwakas ang programa sa closing remarks ni Peso Manager Sezga Katrina F. Mararak na nagbigay diin sa patuloy na pagtutulungan para sa informed, empowered at resilient communities sa Lingayen. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga kapartners, alas 6:29 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plawon Pro at Immune Advance. Sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan sa ating mga national news, PBBM pinangaralan ang Senado. Get back to work. Ang buong detalye ng report yan ihahatid sa inyo ni kapartner Hannah Jane Sancho. Kinestyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kinaderato at patakbo ng Senado matapos makansila ang kanilang mga sesyon na walang sapat at mabigat na dahilan. Paalala ng Pangulo na dating mamabatas, nakasaad sa saligang batas na kailangang mag-abiso sa kabilang kapulungan 3 araw bago magkansela ng sesyon, bagay na tila binaliwala ng mataas na kapulungan. Get back to work because it's important. Ang dami natin kailangan gawin. It is a rule that is contained in the Constitution. And so, I'm afraid, whatever, all these events that we have been witnessing has thrown the Senate and its leadership into the whole Senate into disarray. Dahil sa naging impasse o pagkakabuhong na ito, direktang apektado ang mga nakahanay na solusyon ng pamahalaan para sa publiko. Kasalukuyan sana'y nagbabalangkas ang pamahalaan sa pamamagitan ng Uplift Committee ng mga amyenda sa batas at posibleng supplemental budget upang maghatid ng ayuda laban sa matinding oil crisis sa bansa. Dahil walang sesyon, natitenga ang mga kinakailangang pondo at listasyon. Gate ng Pangulo, isang napakalungkot na sitwasyon na nakatambay ang mga tulong habang walang batas na sumusuporta rito. It's a very, very sad situation to have to watch. The country is in need of assistance. People are in need of assistance. How can we provide that assistance without a proper legislation to back up? Sa ngayon, pinag-aralan na ng palasyo ang lahat ng legal at konstitusyonal na opsyon upang masolusyonan ang krisis sa Senado. Gayunpaman inamin ni PBBM na bilang kapantay o co-equal branch ng gobyerno, hindi nga pwedeng utusan o parusahan ng mga mababatas na nakasalalay pa rin ito sa sariling disiplina ng kapulungan. We're looking at the law, we're looking at the Constitution, and to see how we can remedy the situation. But it requires the cooperation and the commitment of the Senate leadership to continue with their work. Ayon pa sa Pangulo, sa buong buhay niya sa politika ay hindi niya inaasang sasapit sa ganitong punto ang Senado na dati tinatawag na isang iginagalang na institusyon. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, SM9 News. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, kahalagahan ng edukasyon na binigyang diin ni BP Sara Duterte at BBM walang nagawa kaya walang dapat babaguhin. Ayon yan kay BP Sara. Ang buong detalye ng report niya ihatid sa inyo ni kapartner Jason Rubrico. Kasama ang mga tauhan ng Office of the Vice President, personal na nakibayanihan si Vice President Sara Duterte sa Brigada Eskwela sa General Vicente Lim Elementary School sa Tondo, Maynila nitong Miyerkules. Nag-donate ang OVP ng mga kagamitan para sa pagkukumpuni ng mga silid-aralan, kabilang ang pintura, cleaning materials at mga laptop para sa mga guro. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni VP Sara ang kahalagahan ng edukasyon. Marami na tayong nakita na mga kababayan natin na nagbago yung buhay nila dahil sa edukasyon. Mahalaga na maipaalala ng ating mga magulang, ng lahat ng mga nakakatanda dito sa ating mga kabataan na kailangan nila ang disiplina, ang sipag sa pag-aaral dahil ang edukasyon
ang magpapabago ng buhay nila. Samantala, nagbigay rin ng pahayag si VP Sara sa ilang maiinit na isyu sa bansa. Iginiit niya na wala umanong nagawa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaya wala na rin umanong dapat baguhin sa kanyang mga pulisiya. Ito ay kasunod ng pahayag ni Marcos Jr. na nangangamba siyang mabago ng bise ang mga reforma ng kanyang administrasyon sakaling manalo ito sa pagkapangulo. Unang-una, wala naman siyang pulisiya na na-implementa. He has done nothing, so there is nothing to change. Ang kailangan natin baguhin, moving forward past BBM is yung paninigurado na meron tayong maunlad at mapayapa na bayan na hindi natin nakikita ngayon. Walang babaguhin dahil wala naman siyang ginawa. Dagdag pa ni VP Sara, sa halip na tumutok sa pag-unlad ng bansa, mas inuuna umano ng administrasyon ang politika at pag-atake sa mga kalaban. Nakakalungkot yung nangyayari sa ating bayan dahil may problema na nga tayo sa ekonomiya natin. Dinadagdagan pa ng administrasyon ng problemang politika, no? Kung sana ay tutukan na lang ng administrasyon yung kanilang trabaho para sa taong bayan, ay makikita pa sana natin ang kaunlaran or pagbabago ng buhay ng lalo na yung mga naghihirap natin na mga mamamayan. Pero sa ngayon, ang makikita natin ay puro paghahabol sa mga kalaban, puro paninira, puro paninigurado para sa kanilang sarili at sa kanilang kinabukasan sa politika. So ang makikita mo na ay kung ano yung motibo nila at intent nila kung manatili sila na nasa pwesto. At wala silang pakialam sa paghihirap ng mga tao. Samantala, nagbigay naman ng mensahe ng suporta si VP Sara kay Representative Kiko Barzaga matapos itong maalis sa pwesto bilang mambabatas. Dalawa yung mensahe ko sa kanya. It's okay to be different and it's okay to walk alone. So, mahalaga na maintindihan lang ating mga kababayan na hindi porket nakakaiba or naiiba ka sa karamihan ay hindi ka na papa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SM9 News. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, BFAR naglatag naman ng mga hakbang kontra pinsala ng El Nino sa fisheries sector. Ang buong detalye ng report ni hatid sa inyo ni partner Crazelyn Catarong. Ayon sa BFAR, aktibo na ang El Nino Task Force ng Department of Agriculture na layuning tugunan ang posibleng epekto ng El Nino at pabago-bagong kondisyon ng panahon sa sektor ng agrikultura at pangisdaan. Sinabi ni BFAR spokesperson Nazario Briguera, bahagi ng papel ng ahensya sa task force ang malawakang information dissemination. Layunin nito na mabigyan ng tamang gabay ang mga fish farmer at mangingisda kaugnay ng mga angkop na hakbang. Sa gitna ng matinding init at pabago-bagong klima, binigyang diin ng BFAR ang pagsunod sa good aquaculture practices. Partikular ang tamang stocking density sa mga fish pond. Ayon kay Briguera, mahalagang hindi sumobra ang dami ng isda sa mga palaisdaan upang maiwasan ang overstocking na nagdudulot ng stress sa mga alaga. Kapag panahon po kasi ng tag-init, no, kung mataas ang temperatura, posible po na yung ating mga fish ponds halimbawa ay mababa yung dissolved oxygen level. Ipinaliwanag niya na sa panahon ng matinding init, bumababa ang dissolved oxygen sa mga fish pond. Kapag sinabayan ito ng sobrang dami ng isda at mababang level ng tubig, tumataas ang panganib ng fish kill o pagkamatay ng mga isda. Dahil dito, paalala ng BFAR, mahalaga ang tamang stocking density upang mapanatili ang sapat na oxygen sa tubig at maiwasan ang fish mortality. Kung nagsisiksikan yung mga isda, mababa ang level ng tubig, mababa yung dissolved oxygen level, so posible po yung magkaroon ng mga fish mortality. Dagdag pa rito, isinusulong din ng BFAR ang regular na monitoring ng kalidad ng tubig sa mga aquaculture areas. Mayroon po kaming laboratory divisions
at meron po kaming mga trained technical personnel na handa po magbigay ng technical assistance para po doon sa pag-monitor ng mga fish ponds natin. Kasabay nito, pinatitibay din ng ahensya ang panawagan na palakasin ang mga dike o pilapil na mga fish pond upang makaiwas sa posibleng pinsala sakaling magkaroon ng malalakas na pag-ulan o pagbaha sa ilang lugar. Ayon sa BFAR, ang mga hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng task force na mabawasan ang epekto ng El Nino at matinding pagbabago ng panahon sa kabuhayan ng mga mangingisda at aquaculture operators sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito sa Catherine Catarong, SMNI News. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:39 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance at ng Angels Pizza Lukaw mga kapartners. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balitaan mga kapartners, formal na inanonsyo ng Senado ang mga bagong itinilagang pinuno ng iba't ibang komite. Kasunod ng pinakahuling pagbabago sa pamunuan ng kapulungan. Kabilang sa mga itinalaga sina Senador J.B. Ejercito sa Committee on Finance, Vicente Soto III sa Committee on National Defense and Security at Pampilo Lacson sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Committee on Accounts. Itinalaga naman si Senador Erwin Tulfo bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee at Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development. Napunta rin kay Senador Raffy Tulfo ang Committee on Public Services at kay Bam Aquino naman ang Community on Basic Education at kay Kiko Pangilinan ang Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. Samantala, itinilaga naman si Risa Ontiveros sa Committee on Health and Demography, si Lito Lapid sa Committee on Games and Amusement at si Francis Escudero sa Committee on Urban Planning, Housing and Resettlement. Ang mga pagbabagong ito ay kasunod ng pagluklok kay Sherwin Gatchalian bilang Acting Senate President matapos makabuo ng quorum ang kapulungan. Sunshine News Blast. Samantala, nagbabala naman si Senate President Alan Peter Cayetano sa posibleng krisis konstitusyonal. Kaugnay ng sigalot sa pamunuan ng Senado at nananawagang huwag isara o padlakan ang kapulungan. Sa kanyang Facebook Live, iginit ni Cayetano na dapat manatiling bukas ang Senado upang maipagpatuloy ang mga pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Kabilang ang investigasyon sa issue ng flood control projects at muli rin niyang iginit na siya pa rin ang lehitimo, legal at moral na Senate President at nanindigang kinakailangan ang 13 boto para makapagpalita ng pinuno ng Senado. Sunshine News Blast. Kaugnay pa rin sa balitang yan, iginit ni Senador Loren Ligarda na walang bisang naganap na reorganisasyon sa pamunuan ng Senado dahil hindi umano nakakuha ng kinakailangang 13 boto ang bagong mayorya. Ayon kay Ligarda, malinaw sa 1987 Constitution at sa mga patnubay ng Senado na kailangan ang mayorya ng 24 na senador o kabuuang 13 boto upang makapaghalal ng Senate President at iba pang pangunahing opisyal. Kasunod dito ng pagluklok kay Sherwin Gatchalian bilang Acting Senate President matapos magbuo ng quorum ang bagong mayorya sa pagdalo ni Senador Francis Escudero. Sumang-ayon din si Pia Cayetano sa posisyon ni Ligarda at sinabing hindi maaaring ituring na kapalit ng 13 boto. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, karagdagan pa sa ating mga balita, pagpapatalsik naman kay Kiko Barsaga sa Kamara, kalabisan at hindi makatarungan. Ayon yan sa isang lawyer. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Daniela Paulite. Are you by approved on third and final reading? Sa botong 265 na pabor, 14 na tutol at 8 abstensyon, pinatalsik ng Kamara si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga nitong Martes
Ayon sa House Ethics Committee, sa kabila ng 2 beses na suspensyon, nagpakita pa rin umano si Barzaga ng hindi angkop na asal na nakasisira sa reputasyon ng Kamara. Ngunit ayon kay dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez, labis at hindi makatarungan ang ipinataw na kaparusahan kay Barzaga. Anya, hindi lamang ang kongresista ang naaapektuhan ng naturang desisyon, kundi maging ang mga botanteng naghalal sa kanya sa ika-4 na distrito ng Cavite. Git niya hindi nararapat na tanggalan ng representante ang mamamayan ng kanyang distrito. Congressman Kiko Barzaga was elected in the most democratic fashion through election. At hindi dapat ang manunukat sa kanya ay yung mga kapwa niya, kongresista, na kung mag-akusa at humatol sa kanya, ay akala mo walang pagkakasala. Madami din sa kanila ay itinuturong na hatiran ng mali-malitang pera. Naniniwala ang House Ethics Committee na hindi na magiging sapat ang panibagong suspensyon para maituwid ang umano'y pag-uugali ni Barzaga na nakaapekto sa imahe ng Kamara. Punto naman ni Attorney Rodriguez, dapat nagpakita umano ng legislative restraint ang mababang kapulungan sa pagdidisiplina sa kanilang miyembro at hindi agad nagpatupad ng pinakamabigat na parusang expulsion. Samantala, ilang kongresista rin ang nagpahayag ng suporta at nagtanggol kay Barzaga sa plenaryo. Ang mga social media posts and speeches ni Kong Kiko Barzaga na bumabatikos sa pamahalaan sa Administrasyong Marcos at iba pang opisyal ng pamahalaan kabilang na ang Kamara at Senado. Gaano man ka-provocative o ka-harsh, ito ay hindi sapat na dahilan upang pagkaitan natin ng kinatawan ang daan-daang libong mamamayan ng Dasmariñas, Cavite. So hindi ko sinasabing wala siyang kasalanan. May mga kasalanan siya. Dapat may parusa rin sa kanya. Ang tanong lang is yung bang mga kasalanan niya na nagawa, ang tamang parusa doon o katumbas ba nun ay expulsion? Kapag tayo ay nag-expel ng isang miyembro, hindi lamang isang tao ang ating pinarurusahan. Ang tunay na nawawalan ay ang mga mamamayan naghalal sa kanya upang maging kanilang tinig sa Kongreso. Matatandaang napatawan si Barzaga ng kabuang 120 araw na suspensyon dahil sa kanyang mga social media post na naglalaman ng mga akusasyon laban sa kapwa mamabatas at ilang matataas na opisyal ng pamahalaan. Samantala, wala naman umanong plano si dating Congressman Barzaga na kwestiyonin sa korte ang naging desisyon ng kanyang mga kapwa-kongresista. Sa halip, sinabi niyang i-enjoy muna niya ang kanyang bakasyon. Gayunman, tiniyak ni Barzaga na patuloy siyang magsasalita laban sa korupsyon bilang isang private citizen. Para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal, Daniela Paulite, Azumanay News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report! Huling detalye ng ating mga national news sa peace deal ng US at Iran ditiyak. Ayon yan kay President Trump. Ang buong detalye ng report niya ni atin sa inyo ni kapartner Franco Baranda. Sa pahayag ni US President Donald Trump, nagpapatuloy pa rin ang komunikasyon sa pagitan ng Washington at Tehran. Ngunit hindi pa tiyak ang magiging resulta ng kasalukuyang negosasyon. Ayon kay Trump, nananatiling bukas ang iba't ibang posibleng kahihinatnan habang hinihikayat nito ang Iran na makipagsundo. Samantala, inanunsyo ng US Central Command na naharang nito ang isang Botswana flag oil tanker na umano'y patungo sa Karj Island ng Iran. Ayon sa militar ng Estados Unidos, hindi tumugon ang barko sa mga babala na baguhin ang direksyon nito sa loob ng halos 24 oras. Bahagi ito ng pinaigting na maritime blockade ng US kung saan may 100 sasakyan dagat na ang nai-redirect mula ng ilunsad ang operasyon noong Abril. Kinundina naman ng Mediterranean Shipping Company o MSC ang pag-atake ng Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC sa kanilang vessel na sa Rizqa V sa daungan ng Qasar. Nauna nang inako ng IRGC ang pag-target sa barko dahil umano sa koneksyon nito sa Estados Unidos. Gayunman, mariing itinanggi ng MSC ang alegasyon at iginiit na isa itong neutral na commercial carrier na walang kaugnayan sa alinman sa Estados Unidos o Israel. Sa loob naman ng Estados Unidos, umani ng matinding kritisismo mula sa ilang Democratic senators ang kasalukuyang polisiya ng Trump administration kaugnay ng Tehran. Sa pagdinig sa Senado, tinawag ni Maryland Senator Chris Van Hollen na isang dumpster fire ang foreign policy ng administrasyon at inilarawan ang digmaan bilang irresponsable at mapanganib. Samantala, sinabi
Sinabi naman ni Senator Cory Booker na lalong napakinabangan ng Iran ang epekto ng pagsasara ng Strait of Hormuz na nagdulot ng malaking kaguluhan sa bandaigdigang ekonomiya at merkado ng enerhiya. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Franco Baranda, SMNI News. Ka-partner News Blast. Samantala sa ating Ronda Pilipinas, 5 arbos sa Zambales sa tinuruan ng Climate Smart Rice Technologies. Ang buong detalye ng report niya atid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. 5 Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o ARBO sa Zambales ang tinuruan ng Department of Agrarian Reform o DAR na makabagong Climate Smart Rice Technologies upang mapataas ang ani at mabawasan ang pagdepende sa imported rice. Sa ilalim ng programang Climate Change Technologies Ready for Rice and Rice-Based Farming, ipinakilala sa mga magsasaka ang mga digital applications gaya ng SpeedTech para sa mabilis na pagtukoy ng peste at sakit, Pinoy Rice Knowledge Bank o PRKB para sa paggamit ng dekalidad na binhi at Agri360 para sa crop management at irrigation planning. Ayon kay DARE Secretary Conrado Estrella III, bahagi itong direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang lokal na produksyon ng pagkain at tiyakin ang sapat na supply ng bigas sa bansa. Inaasa ng DARE na sa pamamagitan ng mga teknolohiyang ito ay mas magiging epesyente ang pagsasaka, tataas ang ani at kita ng mga magsasaka at masusuportahan ang pangmatagalang food security ng Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sports News Blast. Sa atin namang balitang pampalakasan, Alex Hiala muling makakarap si Alina Caraiba sa Birmingham Classic. At pinakamahusay naman na women's 3x3 teams sa sabak sa Cebu Hassel. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Carlo de la Peña. Bitbit ni Iyala ang momentum mula sa dominanteng 6-0, 6-2 na panalo laban kay Priscilla Han sa kanyang opening match sa unang grass court tournament niya ngayong taon. Papasok naman si Charaeva sa laban matapos ang 6-3, 6-1 na panalo sa kanyang first round opponent. Matatanda ang tinalo ni Iyala si Charaeva sa Philippine Women's Open sa Maynila noong Enero sa score na 6-1, 6-2. Kasalukuyang world number 37 si Iyala, abang nasa number 130 naman si Charaeva. Nakatakdang magharap ang dalawa sa round of 16 sa Huwebes. Samantala, lalahukan ng 12 koponan ang inaugural Cebu Hustle 3-on-3 na gaganapin sa SMC Side City, Cebu sa Hunyo 20 at 21. Pangungunahan ng Gilas Pilipinas Women 3-on-3 Under 23 ang mga lokal na koponan sa torneo kasama ang Eurotex Dream, Pilipinas Agilas, Tall Patriots, UP Cebu Fighting Maroons at Move Liloan. Makakaharap nila ang 6 na dayuhang koponan na target ding maiuwi ang kauna-unahang titulo ng torneo. Layunin ng Cebu Hustle 3-on-3 na higit pang isulong ang women's basketball sa Visayas. Maiuuwi ng kampyon ang premyong $3,000. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Sa atin namang showbiz news, Bad Bunny sasabak sa dabing bilang and Pizza with Sunglasses sa Toy Story 5. At boses naman sa likod ng A Whole New World at Beauty and the Beast na si Pibo Bryson pumataw na sa edad na 75. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni partner Sigrid Castañeda. Ihayag ng Disney na magkakaroon ng special cameo appearance ang global music star na si Bad Bunny o Benito Antonio Martinez Ocasio sa totoong buhay bilang si Pizza with Sunglasses. Bukod kay Bad Bunny, may iba pang mga bagong mukha at boses na aabangan sa Part 5 ng Disney and Pixar franchise. Kabilang na si Alan Cumming bilang Evil Bullseye, ang masamang version ng tapat na kabayo ni Woody. Si Greta Lee bilang ang tablet na si Lily Pad at ang sikat na host na si Conan O'Brien para sa character na si Smarty Pants. Magbabalik naman ang mga original voice cast tulad ni Tim Allen, Buzz Lightyear, John Cusack, Jessie, Tony Hale, Forky at marami pang iba. Nakatakdang ipalabas ang Toy Story 5 sa mga sinihan sa Pilipinas this coming June 17. Samantala,
Sumakabilang buhay na ang singer na si Peebo Bryson sa Marietta, Georgia habang napapaligiran ng kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Ilang araw matapos siyang ma-stroke at matatandaang makaranas ng isang matinding atake sa puso noong 2019. Isinilang bilang Robert Peebo Bryson noong April 13, 1951 sa Greenville, South Carolina. Nagsimula ang kanyang music career pagkatapos niya ng high school at nagkaroon ng debut album noong 1976. Nakamit ni Peebo ang kanyang unang Grammy Award, year 1993, para sa Best Pop Performance by Duo or Group with Vocals sa kantang Beauty and the Beast, kasama si Celine Dion, at taong 1994 naman nang muli siyang magwagi sa parehong category para sa kantang A Whole New World mula sa pelikulang Aladdin, kasama naman si Regina Bell. Bukod sa mga iconic na Disney theme songs na ito, si Bryson din ang boses sa likod ng mga walang kamatayang love songs at classic hits tulad ng If Ever You're in My Arms Again, Tonight I Celebrate My Love, duet kasama si Roberta Flack, Can You Stop the Rain, at Feel the Fire. At yan muna ang hatid namin sa inyo ng Showbiz News. This is Sigrid Castaneda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy. Kapag ikaw ay aking dinidisiplina, itinatama at tinuturuan, yan ang tunay na pag-ibig. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kabuuan ng mga balita na nakalap ng buong pwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Huwebes, ika-4 sa buwan ng Hunyo taong 2026. At maraming salamat sa lahat ng mga nakantabay pa rin mga kapartners sa ating Facebook page. Good morning po sa ating lahat mga kapartners. At sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeff, at sa ating station manager Mr. Jay Mendoza, at sa ating mahal pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Good morning po, Pastor. At ako po ang iyong naging tagapagbalita, kapartner John Velgas. Ang susunod na programa, ang kapihan at balitaan sa Sunshine, ang tabayan ng mga kapartners, si kapartner JD Pogi Kambay, mga kapartners. Muli, mga kapartners, good morning. Naimbag agsapa, masanto siya kabosan at sikyo na amin. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.